Hello guys, hello mga Uragon, mga kalugar ko dyan. So andito na ako ngayon. Kami pala sa Geneva at naglalakad-lakad kami. Ngayon is 9 o'clock na ng umaga. Papunta kami ng lake. Ay, Diyos ko, grabe ang lamig dito. So ito yung lugar ng Geneva. Ayan, wala pang masyadong mga tao sa kalsada. Naglalakad na kami guys dito sa may tulay, dito sa Geneva. So ito yung gilid ng lake. Ayan. So grabe ang lamig. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalinaw ang tubig nila. Grabe guys, ang lamig dito. Para kang nasa loob ng refrigerator na nakatodo. Ganun siya kalamig. At marami siyang mga old buildings. Ayan. So ayan guys, naglalakad na kami ngayong umaga. Pupunta kami doon sa church na yun. Sabi nila Catholic Church daw yun. Actually, itong lugar na to ay part na siya ng tinatawag nila na Old Geneva. So old dahil marami daw lumang building dito. Ayan. Naglalakad kami paakyat. So ito na daw guys yung old city. Here, evangelist. What is it? Evangelist. Lutheran. Yeah. So this is simbahan to ni Mark Luther. Yeah. No? Yeah. Who? Mark Luther. Ito naman guys yung Palacio di Justicia, parang ganoon. So dito siya din matatagpuan sa Old City of Geneva. Ayan. So actually ito na yung halos kabuuan ng lugar. Laking aso. So meron silang marathon ngayon. Dati guys, na-featured ko na to sa aking unang vlog. Kung na-check nyo na siya. Ito yung parang sinasabi nilang cathedral dito. Pero sa picture nyo lang siya nakita. Pero this time yun, binibidyohan ko siya. Tsaka talagang mag-winter na dito kasi makita nyo yung kulay ng mga dahon ng puno is
nagkukulay dilaw na tsaka going to orange. It's a sign na malapit na ang winter. So meron siyang mini park. So yung nakikita nyo guys, yung nakikita nyo pala, ito yung St. Pierre Cathedral dito. Ayan. So papasukin natin siya. Titingnan natin siya sa loob. Alam ko nakita nyo na to isa sa mga vlogging ko, pero picture lang siya. Pero ngayon try natin makapasok sa loob. So ito yung harap niya. Ito yung harap niya. Nasa paligid kami guys ng simbahan, ng katedral, ng St. Pierre Cathedral. So siya yung naririnig yung tunog. Ito ata yung pinagmumulan ng tunog, ng kampana. Andito pa rin tayo guys sa Old Town. So ito yung kanilang mga daan. Ayan. So marami pa rin mga runner. So ayan guys. Iba yung pakiramdam na naglalakad ka sa daan na luma. Parang nakabalik ka na rin sa ibang panahon. Alam niyo ba sa atin, ayan, dito pinagbibilihan, parang it's a part of artifacts. Ayan, pero sa atin sa Pilipinas, parang normal na lang yan. Central Parochial. Catholic. Yeah, this one Catholic also. Yes, and I can sense it. But here in Europe, most of the church of the Catholic, it's empty. Why? Because the people... So, ito naman guys ay parang park dito. Ayan. So, part pa rin siya ng old city of Geneva. At, yun. Tsaka dito guys, usong-uso yung ganito. So, this is potable water. Pwede mo siyang inumin. So, matatagpuan mo siya kahit saan dito. So, yun. Kung nakikita nyo yung bundok, oh. Diba? Kung nakikita nyo yung bundok, nag-start na siyang mag-snow. Ayan. Dahil sa sobrang lamig, nag-i-yelo na ang mga bundok dito. So, ito yun guys. Ito yung kanilang parang park dito. Ayan. So, alas 10 na ng umaga. Pero yung lamig dito, para pa rin madaling araw dyan. So, ayun yung bundok. Kung makikita nyo, mapapansin nyo. Ay, dito pa. Ayan, kung makikita nyo guys, yung bundok, ayun. Kung nakikita nyo siya sa screen, nag-yellow na siya. Kasi sa sobrang lamig dito. So, alas 10 na ng umaga. Pero, grabe. Kung nakikita nyo,
habang sasalita ako, di ba, umuusok na yung hininga ko kasi sa sobrang lamig dito. Ayan. So yung kulay ng mga dahon is iba na. Andito na kami guys sa kanilang public market. Parang O zaman. Maduri yazmış. parang ukay-ukay, mga ganun. So they sell, nagtitinda sila ng mga damit-damit, kung ano-ano. So ito yung kanilang parang tindahan. Kasi ngayon ay linggo dito. So parang allowed sila ng ganitong mga bazaar. Pero mahal pa rin. Mahal pa rin. Mahal pa rin guys kung i-convert mo siya sa peso. So meron jacket, meron t-shirts. So guys, andito na kami sa parang center of Geneva. So ito yung kanilang plaza, yung parang pinakamalaking plaza dito. So ngayon meron silang parang carnival, ayan dito. So maraming tao ang pumupunta kasi nga is ano ngayon, linggo. So ganito lang sila dito. Ayan, tapos may ilang kabataan nag-skating. Ito yung mga libangan ng mga tao dito. Usually skating. Tapos dito naman sa corner na to mga ayan, mga nagtitinda. Ito naman guys, iba't ibang pagkain. May mga iba't ibang klase ng cheese. Meron din mga prutas. Ayan. Merong berries, strawberry, dog. Merong pineapple. Merong chicken. Dito pala guys yung ano naman, yung puro pagkain na corner. Merong mga cheese, iba't ibang klase ng cheese. So this one guys naman is vegetable market. Ayan. Diba? May malaki silang kalabasa. Pumpkin. May lettuce. Very fresh, no? Judy, why not take away? Better we eat in the hotel. Look guys, ito naman mga iba't ibang klase ng bulaklak. Very nice. Mga totoong bulaklak to guys. More cheese.
passe un bon dimanche. Merci. Il en faut combien? Un? Mga gulay, guys. Kamatis, ganyan kalalaki ang kamatis. May ubas. You will buy for the noodles? I don't know. Which one? Vegetable. No, Fin. Ayan guys, pabalik na kami na aming hotel. So medyo naligaw lang kami. Kasi opposite direction pala yung na lakaran namin kanina. So ngayon ay marami ng tao dito sa kanilang small trade bazaar ba ang tawag dito. Na which is ang dami mong makikitang mga iba't ibang mong pwedeng bilhin mula sa damit hanggang sa mga iba't ibang klase ng cheese. Ayan. And also chicken. So you buy the chicken Here, here? yes. Because just so 15. Yeah, 15, yes. So this is, dito ko binili pala yung manok na kakainin namin mamaya. Ayan. So kahit din silang mga puti, naghahanap din sila ng mga murang bilihin, mga nagtitipid din sila, kaya nauso din yung mga ganitong bilihin mula sa damit, pagkain, gamit sa bahay, etc. So andito sila lahat. Ayun lang muna guys. So mamaya kapag nakalabas kami ulit, i-update ko na lang kayo ulit kung ano mga nangyayari sa akin dito sa Geneva. Share ko ulit sa inyo yung mga experiences ko dito. Ito pala yung kanilang train, public transportation. Usually 2 euro yung pamasahe dyan. We can use this one? Ah, the other side. So, sasakay kami. I think so. Got it?